Ayaw, umaga na, maliwanag na, palis na tayo. Biyahe na. Ate, alis na kami. Ayun, umulan. Silong muna. Pero tingin ko hindi naman tatagal yan dahil kita naman yung liwanag sa taas. So tuloy pa rin ang biyahe. Dito na ako sa sa papuntang windmill. Ayun, Pililla, Rizal. Ang highway na to. So mabibilis ito yung mga sasakyan. Ang haba ng highway na to, diretso talaga. Dito maganda mag-rides. So patigilin muna natin ang ulan. Ako dito ko Republo. Okay. Republo. Dito ang mga kalsada. Natin ay special bulalo. Ayan o. Dito sa Paiti, Laguna. Kaya mo tayo. Labi kayo.